gagawin natin, titignan natin kung totoo nga ba kung napapanood natin na to. Yan. Para malaman natin kung totoo, kailangan tayo mismo ang gagawa. Sabi nga nila, to see is to believe. Okay, samahan niyo ako kakabsat. Gawin natin. Kakabsat yung strawberry na hinarvest natin sa Cameron Highland. Yung mga sumusubaybay sa mga vlog ko, alam nila yan. Yung mga hindi pa nakapanood, pwede nyo ring panoorin mga kakabsat ko. Isang kutsarang suka. Suka na kasing asim ng kilikili ko. Ay, dalawa na natin para para sigurado. Ano kaya magiging resulta nito? Curious here. Curious na curious kasi ako mga kakabsat ko. Papatunayan natin kung totoo or hindi. Yan, nilagay na natin itong mga strawberry. Excited na ako makakabsat. Wag na nating isama tong mga dahon. Baka andyan yung uod or yung bugs. Kaya magiging resulta. Excited na akong kakabsat ko. The moment of truth kakabsat after 1 hour. 1 hour ang ginawa ko para sure ball. Yung napanood ko, 10 minutes, ganun lang 15 minutes. Pero sa atin, ginawa ko 1 hour. Para malaman nga talaga natin kung talagang may mga lumalabas na mga ganun. Ngayon, titingnan na natin mga kakabsat ko. Yan. Focus natin yung camera. Ayan, gumamit pa tayo ng 2 flashlight dito mga kakabsat. Tingnan natin. Wala naman yata uod oh. Mga nakikita ko lang yung mga dumi-dumi. Ayan, oh. Wala naman tayo nakikitang mga gumagalaw-galaw dyan. Yung mga dumi lang to, tsaka yung mga siguro dried na yung ayan oh. Wala ba? May gumagalaw ba? Wala mga kakabsat. Pero kailangan talaga ibabad natin sa suka tsaka asin. Para malinis, tignan nyo naman, oh. Napakarumi. Para matignan natin ng mabuti. Tanggalin natin tong mga strawberry. Salin muna natin dito. Sa isang plato. Mga kabsat, ang dumi ng tubig kaya kailangan talaga kahit wala tayong gustong patunayan, kailangan talaga natin ibabad sa sukat tsaka sa asin o kaya sa asin man lang. Tingnan nyo, ito na yung tubig. Ayan, tingnan natin kung may gumagalaw ba dyan. Wala akong makita. May nakikita ba kayo mga kakabsat? Wala namang gumagalaw eh. First time ko tong gawin mga kakabsat. Pag nagugas ako ng strawberry, ayun, ipinapaano ko lang sa tubig. Kailangan talaga gawin natin to kahit mga 10 minutes lang. Para malinis talaga. Tignan nyo, napakaraming dumi, So, yun na nga mga kakabsat. Napatunayan natin na hindi pala legit yung ating napapanood na may lumalabas na mga ganon. Mga gumaganon. So, ang nakita lang natin dito is puro dumi.